like a Hellcat. Hi guys, so welcome back sa ating YouTube channel. So today pangalawang lesson para sa ating chapter 8. So in this video pag-uusapan naman natin yung properties of homomorphism. Okay, so let's have a definition. So let P be a mapping from G going to G prime be a group homomorphism. So since sinabi na siya ay group homomorphism, hoping na lagi mong isasaksak sa okote mo na pag siya ay group homomorphism, automatic na pasok na tayo sa case na ganito na yung P asterisk B is just equal sa P of A sharp P of B. So pag sinabing define na yan, pag sinabing let G be a group homomorphism, pasok na yan. So pag sinabi kong let H be a normal subgroup, alam mo na yung left and right coset are equal. Okay, so ganun kasi magbasa ng definition dito sa ating course. Okay, so if A is a subset of G, so assuming to yung number 1. So if A is a subset of G, so meaning dun tayo sa G, no? So if A is a subset of G, then P of A is equal to the set containing P of A such that A element of A is called the image of A under P. And that is, the image of a set A under a homomorphism is the set of the images of all elements of A. Okay, so mamaya explain ko yan. Letter B or number 2. If B is a subset of G, so I guess this is G prime, so di ko na siya nasabi. So if B is a subset of G prime, then P inverse of B is equal to the set containing X element of G. So again, na G prime yan, is the set, yung P inverse of B is the set containing X element of G, so meaning dun sa G, nasa G siya, such that si P of X is equal to B, element of B, is called the inverse image of B under P, and that is the inverse image of B consists of every elements in the domain whose image under P is found in B. So I guess ito yung hindi ko nabanggit sa inyo last time sa set theory. So I think check na lang natin or i-verify natin kung naaalala nyo siya. Okay, so let's say meron tayo ditong set A, meron tayo ditong set B. So may function tayo. So ito yung F. Sample me 2. So kunyari yung F of X natin o yung function natin is defined to be X plus 1. Okay. So kung dito si 2, pagpunta na doon siya si F of 2. Ano ba si F of 2 pagdating doon? Si F of 2 is just 2 plus 1 or simply 3. So meaning, si 2, pagpunta na doon siya ay 3. Okay, so ganun yung idea. Ngayon, ano tawag kay 2? Ang tawag kay 2 o ang tawag sa mga element dito is pre-image. Okay, again, ang tawag kay 2 is pre-image. Ang tawag naman dito sa F of 2 is the image. Ito ay image of 2 under F. Ito naman yung pre-image. So si 2 is pre-image, si F of 2 is the image of 2 under F. So ano yun? That is 3. So si 3 is image of 2 under F. Yun yung ibig sabihin. Ngayon, punta tayo dito sa subject natin. Okay, so ano naman yung sinasabi neto ng topic na to? So let's say meron tayong G. So again, this is G, asterisk. So let's say meron daw diyang A. So may subset A daw. So assuming hindi dito lang. Okay, then dito meron ditong mga elements. So ito naman si G prime, sharp. Ito yung ating homomorphism. Okay, so ngayon, anong sinasabi nung A? So ang sabi lang ni A is something na si P of A, so ang in-explain niya, no, si P of A daw, so assuming itong A na to, ito yung A natin, so assuming itong A na to, meron siyang A, may B, may C. Okay, assuming may A and B, may A, B, C siya. So zoom ko konti para makita nyo. Okay, so may A, B, C siya na element. So ngayon, anong nangyari? Ang sabi ng definition, si P of A is equal to si P of A is the set containing P of A, small a, such that si A element of A. So ano ibig sabihin? So, kunyari ito si A, pagpasok na dyan sa si P of A. Pagpasok ni B dito, siya si P of B. Pagpasok na dito, siya si P of C. Okay, so meaning, ito ay the set containing si P of A, P of B, P of
C. Pero syempre hindi lang basta P of A, baka kasi philosophy mo yung sagot eh. Set P of A, P of P, P of C, hindi. Or sorry, not comma kasi the set containing yan. Hindi basta-basta. So, gamitin mo mismo yung mismong image niya o yung image na under P. So, meaning, for example, dito. So, ang magiging sagot kunyari P of 2, kunyari P of A is 3, 3 yan. P of B is 4, 4 yan. P of C is C. P of C is C, C yan. C yung lalagay mo, ayun mismo. So, yun yung sinasabi nung definition, letter A. Ngayon, ano naman yung definition B? So, sabi naman mula dito sa G prime, so, gawin ko namang red. So, mas mabuti na to, lagyan ko na siya ng ating illustration para mas mag-gets nyo. So, nabubulol na rin ako. So, dami ng term. Actually, dami ko na rin na anong term eh. So, pasensya na. So, sabi, meron naman daw subset si G prime. So, may subset siya na B. Okay, so ito yung B. Ngayon, ano naman sabi nung number 2? Sabi nung number 2, if B is a subset of G prime, then P inverse of B is equal to X element of G. Again, X element of G such that P of X is equal to B. Ano ibig sabihin nun? Lahat nung nagmap sa kanila. So, again, meron tayong mga element dito sa loob. Okay, so yung mga nagmap sa kanila, assuming ito si A, B, and C. So, meaning, yung P inverse natin of B is the set containing si A, si B, and C. So, ano ibig sabihin? Sir, kabaliktaran lang sila sa isa't isa. Si A yung isa, si B yung kabaliktaran. So, kung si A is mula dito, yung mga pinagmapan niya, mula doon sa subset A, si B naman, si number 2 naman is yung merong subset B na lahat nung nagmap sa kanya, kunin mo. Okay, so, hindi ko naman literal na sinasabing baliktaran sila na kumbaga, pag sinabi ko ito na yan, so meaning ito yung kabaliktaran ng ganun. So, kasi depende rin sa sinet natin. So, pwede ko kasi ibahin yung B, pwede ko ibahin yung A natin. Again, so ngayon para mas maintindihan nyo, lagyan natin ng example. So example number 1. So let P be a function or be a mapping from Z going to C sub 6 be defined by P of X is equal to P of 6Q plus R is equal to R. Again, 6Q plus R is equal to R. So ito yung para example number 1 natin sa previous video. Okay, so if A is equal to 2Z, so tama naman si 2Z is subset ni Z. So kasi yun yung unang condition eh. Kung si A subset ni G, so si 2Z ba subset ni integers? Yes, subset po siya. Now, then A is equal to 2K such that K is an element of Z. Yes, tama naman yun. Now, find P of A. Okay, so find P of A. So, ngayon, magkakaroon tayo ng konting illustration about dyan. So, paano natin mahanap? Kasi hindi naman siya totally. So, lakihan ko lang konti dito. Ito yung ating integers. So, ito yung ating 2Z. So, assuming nasa loob si 2Z. Tapos, ito yung ating C sub 6. So, sa C sub 6, medyo maliit lang siya. Bakit? Ilan lang naman element nito eh. Si 0, si 1, si 2, si 3, si 4, si 5, at si 6. Ay lang naman yung element niya. Okay, ngayon. Ano yung element ng ating 2Z? Ang element ng 2Z natin, syempre siya ay 2K for K element of Z. So, napakarami niya. So, pasok dun si negative 6. No? So, si negative 6, si negative 4, si negative 2, si 0, si 2, si 4. So, lahat-lahat yun, something actually pasok. Okay, ngayon. Ano yung sinasabi natin sa P of A? So, lahat ng yan, ipapasok natin dito sa P of X. So, kunwari, P of negative 6, pagpasok na doon, ano yung P of negative 6? Pagpasok ni P of negative 6, pagpasok dyan siya si 0. Tama ba? Kasi nga, tama, kasi multiple to eh. So, sabi ko to, remainder eh. So, 6Q. So, paano si P of negative 4? Si P of negative 4, pagpasok nyo doon, siya ay, ang remainder niya ay si 2. Si P of 0, o si P of negative 2, pagpasok nyo doon, ay simply negative 2 rin. Positive 2 rin. Isa lang sila. Si P of 0, ang pagpasok nyo doon, ang kanyang remainder is 0. Si P of 2, pagpasok nyo doon, siya din ay si 2. Si P of 4, pagpasok nyo doon, ang remainder niya just si 4. Ay, sorry, hindi kasama yung 6 dito. Nasama ko yung 6. Okay, so ano napapansin mo? So, kunyari P of 8. Kunyari P of 8 nilagay ko. Pag 8, kunyari P of 8, ano yung P of 8? So, that is simply 6 times 1. So, kunyari 8 kinuha ko, no? So, kunyari 8 yung kinuha ko. That is 6 times 1 plus 2. So, ano yung P of 8? Ang P of 8 natin is just 2. Okay, kunyari si 10. Si 10 natin is just equal sa 6 times 1 plus 4. So, ano remainder? 4. Okay, so kunyari si 12. Si 12 ay 6 times 2.
So, plus 0. So, ang remainder, 0. So, kung napapansin mo, lahat ng mga even na yan, ang pinupuntahan lang nila dito kay C sub 6 ay sino? Ang pinupuntahan lang nila ay si 0, 2, and 4. Yun lang talaga, actually. So, meaning, ano yung P of A? Yung P of 2Z natin is just equal the set containing 0, 2, 4. So, ito na yung ating P of 2Z or P of A. Okay, so ngayon, lagyan natin konting innovation. So, what if A is equal to 6Z? So, isang tingin na lang, if A is equal to 6Z, yung P of 6Z is just equal sa the set containing 0. Kaya bakit? Pansinin mo, ano ba yung mga papasok dyan? That is 0. Ano ba element ng 6C? 0, 6, 12, 18. So, lahat ng yun, ang remainder is 0. Negative 6, negative 12, negative 18, negative 24, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Lahat ng yun, remainder 0 pagdating dito sa ating P function na yan. So, meaning, ang laman lang niya is just 0. At note, maglagay tayo ng konting note dito, no? So, si A dito, empty is not allowed. So, empty is not allowed. So, never magiging empty yan. Kasi tama naman. Pag kumuha ka ng element dito sa ating G, yung P of something nun, lagi yun. Sure yun. Okay? So, yun yung ibig sabihin. So, next, number 2. Ito yung kabaliktaran naman, no? So, if B is equal to 0, 3, find P inverse of B. So, ito medyo tricky ulit. So, ito, sulat ko ulit dito yung ating malaki na drawing. So, since yung B natin is nasa inverse na, so dito tayo. Although maliit lang siya. So, this is C sub 6. So, kunyari meron tayong 0, 0, 3. Pagsamahin ko yung 0, 3. Tapos ito si 1, 2, 4, and 5. Kasi ito yung B natin eh. Okay? So, ngayon, ano yung tanong? Sino yung mga nag-map sa kanila? Dito sa C. Yan ang tanong, no? Sino yung mga nag-map sa kanila mula dito kay B? Sino yung nag-map kay 0? Sino yung meron, ibig sabihin na, sino yung may remainders? Among sa integers, sino yung may remainder 0? Sino yung may remainder 3? Sir, ang may remainder 0 ay po sila negative 12, negative 6, 0, 6, 12, 18. Lahat ng multiple of 6. Tama? So, again, yung mga yun, sino-sino yung mga nag-map na yun? So, si negative 12, si negative 6, si 0, si 6, si 12, lahat ng yan, nagmap lang kay 0. Okay, ngayon, sino naman nagmap kay 3? Ang nagmap kay 3 ay si 3, si negative 9, yes, tama, kasi that is remainder 3, si 9, remainder 3, si 18 ay remainder, hindi remainder, si 21 ay remainder 3, tama, no? So, ulit ko lang, no? Si negative 9, si 3, si 9, sino pa? So, plus 6, that is 15, si 15, ito ay mga remainder 3, so, ito ay pumap doon, pumap sa kanya, pumap sa kanya, pumap sa kanya. Okay? So, ngayon, ano ibig sabihin ni sir pagdating dyan? Therefore, ano yung P inverse of B? Yung P inverse of B is just the set containing, ano siya? Dalawang klase. Again, sir, i-represent ko to. Paano mo i-represent yung mga multiple of 6? I-represent ko yung multiple of 6 as 6Z. Yun. Kasi dalawa yun eh. Isa, yung mga may multiple of 3. So, ano naman yun? This is 3Z. Tama, again, that is 3Z and 6C. So, ito yung 6C dun, tapos yung 3Z ito. So, tama naman, 3Z yan. So, 3Z, 3, 6. Pasok din pala yung 6, no? Sorry. So, sino pa kaya dyan? So, 3Z. Pasok pa si 3Z dyan. 6Q plus 3. Actually, pasok. Pero sa bagay, okay lang naman actually. So, okay lang naman si 3Z. So, in which this is just equal lang naman kay, pwede kong i-represent this is just x such that si x ay equal sa, gagawin kong 6Q. Or, si x is just equal sa 6Q plus 3.
Okay, so I think yan yun. So ito yung ating magiging sagot. So check na yung representation. So lahat daw nung nagmap sa -0 and 3 is just ito yung representation. Si x such that element siya or siya ay equal sa 6q or x is equal to 6q plus 3. Okay, so meaning multiple of 6, then ito ay multiple of 6 plus 3. Okay, so yun yung tama. So ito yung ating pinaka. So actually sino yung mga nagmap sa kanya? So to be specific, pwedeng ganito. 3z, I think. So magmamap ba lahat ng 3z dyan? So check natin ha. So ano ba yung mga 3z? Negative 3. Yes, magmamap kay si negative 3, magmamap kay 3 yun. So sorry, di ko nasama dito si negative 3. Si negative 3, si negative 6, magmamap naman sa 0. Tama? Si 0, magmamap naman. Kasi si 0, multiple of 3 yun eh. 0, magmamap kay 0. Si 3, magmamap kay 3. Si 6, magmamap kay 0. Si 9, magmamap kay 3. Si 12, magmamap kay 0. Si 15, magmamap kay 3. So tama. So it's either 3z. So pwede ring 3z yung ating maging sagot. So, bahala na kayo pumili ano dyan. So, kung nahihirapan ka represent or ma-imagine ko ano yun, ikaw na bahala dumiskarte. Okay, so another example pa siguro para maintindihan nyo itong ating mapping na yan. So, hoping na nakakatulong to, no? So, this is just a re-imagination. So, walang ganyan sa book. Hindi nila kayang ibigay yung ganyan. So, yun yung medyo nagiging tulong ko sa inyo. Yung naiisip ko, yung nai-imagine ko, kaya ko siya i-represent. As long as kaya ko i-represent, i-drawing, ipapakita ko sa inyo. Okay, so, next is mahaba-haba na rin yung time aking pagbibideo. Okay, so for number 2, ayun, so equal to, no? So let G be equal to G prime is equal to R asterisk, comma, multiplication. So kinuha lang ulit natin yung isang example, yung number 2. So define GB mapping from G going to G prime by P of X is equal to absolute value of X. So again, absolute value of X naman dito. Okay, now, if A is equal to the set containing of all negative real numbers, kasi R negative yan. So, meaning the set of all negative real numbers, find P of A. Okay, so again, find P of A. So, again, re-imagination na lang ulit, no? So, assuming na ito yung ating R asterisk. So, may dalawang klase laman si R asterisk. So, assuming hatiin natin. So, ito si R plus. Ito si R inverse, R negative, inverse tuloy. Next, dito naman ay si, pagpasok sa kanya ng P function, syempre siya pa rin naman siya, R asterisk. Kaso, pagpasok niya dito sa P function natin, no, pagpasok niya sa P function, so although laman pa rin niya dito yan, kaso, anong nangyari? Yung P of X natin, pagpasok niya, anong nangyari lang? Pagpasok niya, lahat sila papasok lang sa positive, sa R plus lang. Kasi in absolute value. Ganun yung ginagawa. Okay? So ngayon, pansinin nyo ha. Kung yung A natin is si R negative, ano nangyari? Saan sila nagmamap lahat? Nagmamap sila lahat dito. No? Sir, nagmamap lang lahat sila dito sa positive. Okay? So meaning, ano yung P of A? So, ganun kadali lang siya. Ano yung P of R inverse, R negative? This is just equal sa R plus. At tapos na siya. Ganun ka simple. Okay, so ganun lang mo imagine. So, ayun yung tulong nung na-ida-diagram mo. Next, letter B. So, what if naman siya ay 2 raised to n? Again, ito pa rin yung base natin. So, what if naman siya ay 2 raised to n? So, drawing ulit natin. So, hindi ko nahatiin na parang capsule na dalawa. Kasi wala naman ng distinguishing. So, this is R asterisk. So, alam natin na walang 0 dyan. So, this is also R asterisk. Okay, so may subset daw na B. So, may subset na B that is 2 raised to n. Okay, so ito yung mga 2 raised to n. Yan. So, ano ba yung mga 2 raised to n na yan? So, imagine natin, ano ba yung mga 2 raised to n na yan? Yung mga 2 raised to n na yan is 2 raised to negative 2, 2 raised to negative 1, 2 raised to 0, 2 raised to 1, and 2 raised to 2, and so forth. Okay, n sila yan. Sila yung mga yan. So, andyan si 1 half, andyan si 1/4, andyan si 0, wala dyan si 1 ha, andyan si 2, andyan si 4, andyan si 6, wala dyan si 6, andyan si 8, okay, andyan si 16, andyan si 16, si 32, okay, so as long as naka-raise sa
as long as naka-raise sa n. So, yung 2 raised to n yan. Ngayon, sino yung mga pumapasok sa kanila? So, napansin mo, lahat sila positive naman, no? So, ito ay 1/4, 1/2, 1, 1, 2, 4, sunod dun 8, 16, 32, and so forth. Okay? So, kung napansin mo, sino yung mga pumasok sa kanila? Since gamit naman yung p function, lagi nagiging positive. So, kung napapansin mo dito, ang mga pumasok sa kanya, sino yung pumasok kay 1/4? Ang pumasok kay 1/4, so, ito si 1/4, no? Ang pumasok kay 1/4 is si 1/4. So, kasi negative 1/4. Silang dalawa pumasok doon. Pumasok sila kay 2 raised to negative 1/2. Okay? So, napansin mo, lahat sila nagmap dito, papunta doon. So, ngayon, napansin mo, ito ay naka-raise din sa 2 raised to n, something. Sila ay naka-raise din sa 2 raised to n. Si 1/2, okay, si 1/2 and negative 1/2, papasok sila kay 2 raised to negative 1. Si 1, tama, si 1 dito, pupunta lang din siya kay 2 raised to 0. Kasi 2 raised to 0 is 1. Okay, so ano masasabi mo dito? Yung mga nagmap sa kanya is sila. Ang mga nagmap sa kanya is si positive and negative 2 raised to n. Lahat ng yun. Lahat ng positive 2 raised to n na yan. So, itong lahat ng to, nagmap papunta dito sa 2 raised to n. So, therefore, ano yung P of B natin? Yung P of B natin o yung inverse image of B is just equal sa positive. Okay, so, this is positive negative 2 raised to n such that n is an element of integers. So, this is the answer. Okay? So, again, it's all about your imagination kung paano mo siya makikita. So, dapat naiintindihan mo siya exclusively. Then, alam mo dapat yung number, na-imagine mo, nasaan siya, anong element niya. So, ito yung mga technique dyan. Okay? So, kung kaya ko, kinakakayanin nyo rin niya. So, lastly, let's have theorem 8.2.1, no? So, let P be a function mapping from G going to G prime be a group homomorphism. So, again, define ulit yung ating homomorphism definition. So, if E is the identity element of G and E prime is the identity element of G prime, then P of E is just equal to E prime. So, yun yung una, no? So, sabi lang niya, if E is the identity element of G and E prime is the identity element of G prime, then P of E is just E prime. So, tama naman yun. So, bakit? Yung number 1, for illustration sa number 1, sa G, asterisk, tapos sa G, sharp, yung identity element dito, pagpunta dun, pupunta lang siya kay A prime or simply si P of E. Sa kahit anong homomorphism o sa kahit anong defined function. So, check natin pagdating dito, no? So, alam natin, ito ay homomorphism. So, sinet naman siya as homomorphism. So, ano identity element ng R asterisk? Ang identity element ng R asterisk natin ay si 1. Okay, yung E natin para sa R asterisk, multiplication is 1. Pagdating dito, R asterisk multiplication. So, pagdating doon, pag in-apply natin yung P of, ano yung P of 1? Ang P of 1 is just simply 1. So, this is just E prime. So, nagmap lang siya doon. Tama. So, yun yung point out. So, balik tayo sa iba example. Again. So, dito, wala kasi specific eh. Okay, so dito, pansinin mo, ang identity element ng Z natin mismo is 0 kasi addition to. Identity element ng Z natin is 0. So, pansinin mo, ano yung P of 0? Ang P of 0 is just 0 kasi remainder 0 yun. So, nagmap lang siya doon. So, dito, punta tayo dito. So, yun wala. Nandiyan example ko. Ano pa ba? Nasaan na sa example ko? Ito. Sa taas pala. Sorry. Dito naman, ang identity element ng S sub n natin is si ano identity element na ito? Ito si row 0, no? Ang identity element is si row 0, yung no motion, no? So, kung ano man yan. So, si no motion, alam natin na pag ginawa natin transposition, so sinabi ko yun sa ating chapter ng permutation group na ang identity element ng permutation on a symmetric group is always even. Okay, kasi kaya natin siya i-present as transposition, no? 1, 2, 1, 2, 2, 1. Tama yung ganun siya. Okay, so meaning dito, pagdating dito, siya si E. So, kunyari si row 0, magmamap lang siya kay 0. Kasi nga even siya lagi. Yun yung sure natin. So, tama siya pagdating dun sa case na yan. So, napaka-useful nung property number 1 na yan. Okay, so number 2, for each A element of G, P of A inverse is equal to P of A inverse.
No, so yun medyo tricky, no? P of A inverse is just equals of P of A inverse. So check natin para sa graph na yan, para sa number 2. Anong pino-point out ulit? Ang pino-point out daw niya is yung P of A inverse. So assuming, no, kunin mo yung A inverse niya. So assuming dito na natin kunin. Dito. Ano, kuha tayo ng element dito. So for example, kumuha ko ng element sa R ng kunyari kumuha tayo sa element ng R ng kunyari si 2. Okay, so kunyari kinuha ko si 2. Ano yung inverse ni 2? Ang inverse ni 2 ay just 1/2 base dito. Okay, kasi that is 1 over A para dito. So, ang inverse ni 2 is just 1/2. Okay, so ano yung P of 1/2? Yung P of 1/2, pagpasok doon, that is simply 1/2. Okay, so yun again Yung 2, ang inverse niya is 1/2. So, ano yung P of 1/2? P of 1/2 is 1/2 base dito sa function na yan. Ngayon, ano yung ibig sabihin? Ang sabi niya, ito na yung kuha natin, no? Nakuha natin yung P of A inverse. So, ang P of A inverse or P of 1/2 is equal sa 1/2. Ngayon, equal lang daw siya sa P of A raised sa inverse. So, ano yung ibig sabihin? Ito yung 2. So, ano yung P of 2? Ang P of 2 natin is just 2. So, ano yung inverse ni 2? So, ano yung P of 2 inverse? That is simply 1/2. Kasi inverse lang din nito doon is 1/2. So, gets your idea. Now, punta pa tayo sa ibang example para mag-gets nyo din siya. So, for example, dito. Ano inverse ng 3? Ang inverse ng 3 dito, assuming ang inverse ng 3 dito is negative 3. Base doon, no? Ang inverse ng 3 dito is negative 3. So, ano yung P of negative 3? Ano ang P? Ang kinuha kong A is 3. So, ang inverse ni A inverse natin is just negative 3. So, ano yung P of negative 3? Ang P of negative 3, pagpasok nyo doon, siya ay just simply 3. Okay? So, this is just simply 3. Okay? So, balikan natin yung pangalawa. So, ang gawin natin naman next is, kunin natin si P of A o si P of 3. Si P of 3 is just 3. Ano yung inverse ng P of 3 na yan? Ang inverse ng P of 3 na yan is just 6 minus 3 is just 3. Kasi ang ano dito is 6 minus A. So, inverse ng P of 3 na yan is just 3. So, meaning equal pa rin sila. So, napansin mo, equal silang dalawa. Okay? So, tama yung pinopoint out mong theorem, yung pangalawang property na sinabi dyan. Okay? So, yun yung mga property. Next is, if H is a subgroup of G, so then, P of H is just a subgroup of G prime. So, tama naman yan. So, for number 3 illustration na lang. So, or drawing na lang din. Meron tayong G. Tapos, meron siyang subgroup H. Okay. So, ito yung si G prime. Okay. Pagdating dito, yung H na yan, pagpasok nila ito si P of H. Assuming siya si P of H. So, lahat ng element nila nagmamap dun. Tapos, sabi niya, dahil subgroup ni H, dahil subgroup ni G si H, yung P of H magiging subgroup lang ni G prime. So, dito, yung subgroup lang, si P of H is magiging subgroup lang ni G prime. Okay, so, yan yung ibig sabihin yan. So, similar case para sa number 4 na, kunyari, meron tayong G dito. Meron naman tayo dito. So, yun ang ginagamit ko ay ito yung G prime. So, meron na tayong K, no? So, may K subgroup dito. So, ito yung K. Okay, so, ang sabi lang niya is something na yung P inverse of K is just a subgroup of G. So, meaning kasi may mga magmamap sa kanya. So, sino yun? Yung mga magmamap sa kanya is yung something na kinuha natin. So, that is P inverse of K. So, that is a subgroup niya. So, tama yung idea. So, again, din ako nag-prove sa properties na yan. So, in-explain ko na lang siya. Kasi mas mahalaga naman talaga dito yung explanation. Saka maintindihan mo yung ginagawa ng group homomorphism. So, again, that's all for this video. So, hoping na may natutunan ka, especially dun sa ating pagkuha ng mga inverse. So, tandaan ito mga property na to, napaka-importante na napaka-useful niyan. Hindi pong magagamit mo na lang siya sa mga proving or something. So, again, thank you for watching. Hoping na may natutunan ka.